Hi! Ako po si Maki at welcome sa channel ko. So for today, i-unbox natin yung nabili kong lavalier microphone. It's the BY-M1. So nabili ko siya sa Shopee sa halagang 488 pesos. Yes, tama ang narinig nyo. 488 pesos. So let's see kung legit yung item. So, intro! Okay, unbox natin yung Boya BY-M1. So, lavalier microphone. So, this is a omnidirectional microphone. Sa big sabihin, kumukuha siya ng, nagre-record siya ng sounds galing doon sa paligid niya. Unlike yung cardioid, yung tulad nung BY-MM1. So, that's cardioid. So, may specific area lang yung kanyang pag-receive ng sound. So, test natin ito mamaya. Check natin yung kaibahan niya sa built-in microphone ng cellphone na gamit ko. Tapos yung BY-MM1, then yung BY-M1. Okay, so read muna natin yung specification. So, clip-on mic for smartphone, DSLR, camcorders, audio recorders, and PC, etc. So, this is omnidirectional condenser microphone. So, high quality condenser, then so it's ideal for videos. Low handling noise, include lapel clip, LR44 battery, foam windscreen, quarter-inch adapter. So, specification, electret condenser, omnidirectional, so frequency range, so I have no idea, 65 Hz. To 65 Hz to 8 kilohertz, then signal noise 7, I think it's decibel. So, wala akong idea sa numbers niya. So, very layman lang ako pagdating dito. Okay, so dimension. So, may cable siya na mahaba. It's written here, 6 mm. Tapos, basically that's it. Unbox na natin. So, I tried nga pala to check tong code na to sa mismong website. So, hindi siya pumasok. Hindi siya, na-read siya as error. So, kasi nanood ako ng ibang video about the scratch code. So, ini-scratch siya. This one is exposed na yung mismong code. May arrow lang kung saan. So, I tried to input it sa mismong website. Wala. Hindi siya wala yung record na tong item na to. But still, I want to check kung okay yung quality. Okay, so let's unbox. Oh, so pouch, then paper. Wala na. Yun lang yung laman niya. So you have your warranty card. Then your user manual. So it's written naman sa English, then may Chinese. So nabili ko ito nga pala sa Shopee ulit. So sa halagang 488 pesos. So from China. So na-ship naman kagad. So ang laman ng pouch, leather yung pouch. So, yung mismong microphone. Silica gel. Okay, so some accessories. So, hindi na pala kailangan ng knife. Okay, check natin laman. Okay. So, meron kang windscreen. Oops. So, windscreen. Okay, so yung kanyang battery, which is LR44, yung maliit na battery. Okay, buksan natin. So this is your battery. So, adapter, hindi ko alam kung tawag dito. I have no idea. So, mas malaki siya. Then your clip. Okay. So, it's 6 meters long yung cable. So, maganda siya. Next, buksan natin yung capsule. Lagay natin yung battery. Okay, yung capsule, metal yung feel. Okay, merong switch for camera, then smartphone. TRRS yata to.
yung dulo. So, pwede siya sa parehas. Okay, so lagay natin yung battery. Okay. Now, so cut ko muna yung video rito. Set up lang ako. Then test natin yung audio quality ng Boya BY-M1. Then compare natin sa Boya MM1. Then dun sa built-in microphone ng iPhone XS. Try natin i-compare yung quality ng Boya M1 compared sa Boya MM1. Then sa built-in microphone. Then compare din natin sa audio coming from sa built-in microphone ng mirrorless camera. Tapos compare natin kapag nakakabit yung mismong lavalier microphone. Then try din natin sa laptop kung ano yung quality ng built-in microphone sa laptop plus with the Boya microphone. So this is the sound galing sa built-in microphone ng iPhone. So test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now this is the sound ng Boya MM1 sa smartphone, sa iPhone. So test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now this is the sound ng Boya M1 with the smartphone. So, test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now, this is the sound ng built-in microphone ng Sony A7 III. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now, this is the sound ng built-in microphone ng Sony A7 III. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now, this is the sound ng Boya M1 with the Sony A7 III. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now, this is the sound galing sa built-in microphone ng laptop ko. It's a Macbook. So, test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. Now, this is the sound ng Boya M1 with the MacBook Pro. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2, 3. So, yun yung comparison ko po nung built-in microphone nung smartphone with the Boya M1. Built-in microphone nung camera ko. Sony A7 III plus yung from the laptop. The MacBook. So, may step up naman compared doon sa as you can heard doon sa mga testing na ginawa ko. Okay naman yung quality, very decent. It's not like yung mga high-end na microphones. So, for a budget na 488 pesos, so pwede na. Kasi para sa akin, 50% kasi ng video na ginagawa natin is more on sa audio. So, para sa akin, kahit hindi mo tingnan yung video, kahit mababa lang yung quality ng video, so 720p, kung sa cellphone, sa smartphone, decent pa rin naman yung panoorin. Pero pag sabog yung audio mo, parang ang pangit panoorin ng video. So, it's a good investment kung mag-invest kayo ng microphone. Hindi naman din ako nagbabother dun sa code niya, sa serial niya ba, o kung hindi ko man siya ma-check dun sa mismong site, kasi dun sa quality habang in-edit ko, chinek ko yung sound waves. So, nakikita ko may decent. Plus, i-edit ko pa rin naman siya. Maglalagay pa ako ng mga de-reverb, de-noise para dun sa output ng video. Pero dun sa ginawa kong comparison ngayon, walang edit. Walang enhancements dun sa audio para makikita nyo yung pinaka-raw product nung built-in mic plus nung with the lavalier. So, disadvantage ko lang tingin ko,
kapag nasa labas ka, magwa-vlog ka, walking vlog, so it's wired nga kasi. Pero kung mga tulad nito, sit down video lang, interviews, so pwede siya, tago lang natin para hindi kita dun sa video. So maganda naman yung, para sa akin maganda, decente yung audio. So pwede na. Sa halagang 488 pesos. So, doon po nagtatapos yung aking unboxing review comparison dito sa Boya M1. So, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Kung hindi po kayo nag-enjoy sa video, mag-subscribe pa rin po kayo. Then, don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video na aking ipopost. Plus, paki-hit na rin yung like and paki-share yung video. Then, don't forget to comment kung meron kayong question. So, see you sa next video. Bye!